Good morning mga kabiwan moto. Isang malungkot na araw kasi ngayong araw is pupunta tayo sa libing ng isang ating kapwa FOODPANDA rider na si ERSON BAER. Kasamahan natin si ERSON para sa kanyang huling paglalakbay papunta sa kanyang huling hantungan. Isang malaking kawalan to sa mga FOODPANDA rider, lalong lalo na dito sa Dasmariñas, kasi bukod sa pagiging napakabait na rider, isa rin siyang napakabait na kaibigan, anak, asawa at ama ng kanyang mga anak. At isa rin siyang napakabait na tao. Kaya ngayong araw is magbibigay tayo ng tribute at respeto sa kanyang huling paglalakbay para sa ating fallen rider na si ERSON BAER. And condolence nga pala po dun sa pamilyang naiwan ni ERSON. And ride safe and paradise, brother. Boss Eric, sabi mo, ilalagay mo sa vlog mo yan. Papanoodin ko yan, ha? Tag mo ako.
kayo? Shout out. Shout out. Kaibigang Erson. Watch out. From Davao, watch out na lang tayo. Rest in peace, Erson. Huling drop off. Parang Walang booking. Wala munang mabiyay panda. Wala na sasabi sa amin mukhang pera. Hindi mo kami kagad eh.